today is Sunday, off day ng mga Inday. Nakapag-up ako. So, ito yung mga kasama ko. So, ayan mga kasama ko. Punta kami ng swimming. So, ayan. Ang iingay niya. Ay niya. Iingay nila. So, ayan. Oh, ayan. Sasakay daw kami ng ferry. So, ayan. Today, ano natin ngayon, off day, kaya mag-enjoy muna tayo. Sasakay daw kami ng ng ferry. So, ayan. Tingnan natin. Hoy, ano kasi ang babayaran na to sa EasyLink? Ah, cash. Oh, ticket. So, ayan, nagkakagulo kasi kami kasi wala kaming tubig. Malargo ba bangka? So, ang ingay, bihira lang namin ito makasama kasi isang lang ang off di tulad ko. So, ayan. So, itong iba is every Sunday off day nila. So, ayan, maraming nakaano dyan. Partner sila. So, ayan guys. So, mamaya, update ko kayo kung nakasakay na kami or pasakay na kami ng ferry. First time namin ngayon sumakay ng ferry kasi magsuswimming sila. Ako, hindi man ako. So, ito. Hanggang dito na lang po muna ang aking update. Bye-bye! Uy, may malaking isda, oh. Malaking isda. Ay, kanat, sorry. Hindi pang palang pina. Sabi na kanat. Sabi niya ang kanat daw. So, ayan. Guys, hanggang dito na lang muna ang ating video. God loves you always. Bye-bye!